Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love, you are back with me DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. At eto na nga my love, 11:00 on the clock at syempre oras na para sa ating biyahe sender of the night. So alamin natin ang kwento ng ating biyahe sender. Siya po ay nag-send sa ating Facebook fan page na DJ Lala Banderas. Ito po ang biyahe ni Sab. Hi DJ Lala, good evening. Gusto ko lang po sanang humingi ng advice. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Sab. Isa po akong lesbian. Na in love po ako sa ka-workmate ko na babae. Naging mag-MU kami for 1 year. Kaso po, na in love po siya sa boy at pinagsabay niya kami. Nasaktan at napagod ako. Kaya lumayo ako at hindi na ako nag-e-effort sa kanya. After 2 months, na in love ako sa isang babae ngayon. Kaso parang na-trauma na ako. Ano po ba ang gagawin ko? Salamat. Well, hi sa iyo Sab. Ayan. Siguro ang una mong gawin ay magpahinga ka muna. Love, 2 buwan pa lang yung nakakaraan. Since quote-unquote na in love ka. So na in love ka na naman agad. Gano'n ka kabilis ma-in love? Diba my love? Naintindihan mo ako? Kasi parang ang bilis ng facing ng buhay sa iyo, o diba? Parang yung 1 month mo, ginugol mo para mag-get over agad dun sa taong quote-unquote minahal mo for a year. Tapos after nun, siguro 2 weeks, naghanap ka, siguro searching for someone new. And then after 2 weeks, in love ka na naman. Ang bilis! Sab, ang bilis! I do not know kung naintindihan mo ba ang konsepto ng love. Do you understand what you feel? Or are you rushing things up? Or you gigil ka na na makipag-jowa? Sabi ni Boy Pindon, ganun lang, speed lang daw. Gigil yan, mag-jowa. Magpahinga ka muna, my love. Oo, magpahinga ka muna. Kung nasaktan ka, na traumatized ka by your past, that is okay. Eventually you'll get over it. Eventually you'll accept na dahil alam mo naman sa sarili mong it's not what you deserve. Lumayo ka naman, you walked away, good for you. Matatanggap mo din sa sarili mo na hindi siya yung para sa'yo. So the pain will go along with the bad memories you've spent with her. Iiwan mo din yan sa nakaraan. But you need time to heal, my love. O diba? Huwag kang umangkla sa panibagong pwedeng jowain para lang makamove on ka sa kanya. Kasi yung in love sa'yo, nagiging excuse na siya for you to go after someone else or go on to the next prospect. Ang pangit kasi tignan. If may agam-agam ka sa magiging partner mo or dyan sa nililigawan mo or sa pinopormahan mo, dapat din siyang magkaroon ng agam-agam sa'yo. Kasi biruin mo, 'di ba parang 2 months ago, sinasabi mo you were in love with someone else or you were in love with someone and then 1 month ago you said you are still in pain and traumatized by your past. Then a few weeks after, in love ka na sa kanya. Diba? Can you listen to that kind of transition? Naririnig mo ba kung gaano yun kabilis at gaano yun ka-unbelievable for someone na sasabihan mong mahal kita? My love, that is too fast. Masyado yung mabilis. So if I were you, Sab, take your time. Mag-ano ka muna, pahilumin mo muna yung latay sa'yo ng nakaraan, yung lamat na ginawa sa'yo ng former relationship or whatever it is you may wanna call it, na naging memories mo with that person. You have to let the pain and everything else, even the negativity, subside before ka magpasok to yet another relationship. Kasi even if sabihin na natin totoo yung nararamdaman mo dyan sa new prospect na meron ka, my love, that is unfair for you to let that person suffer because nasaktan ka sa past. Ang hirap na sabihin mo sa kanyang ganyan, ngayon nasa iyo yung burden to prove to me na hindi ka magkakaroon ng iba kung ito ay hindi niya kasalanan. Naintindihan mo ako, my love? Hindi kasi siya ang may gawa kung ba't ka nasaktan Hindi siya ang may gawa kung bakit ka, sabihin na natin na may trust issues ngayon and yet siya yung magsasuffer.
it's gonna be unfair for that person. So if I were you, take your time, move on properly, go through the process of moving on no matter how long it takes. Dapat wala ng sakit, even the trauma, even the fear, dapat wala na yan sa puso mo before ka pumunta or before ka pumasok to yet another relationship. And my love, siguro ito na lang. When you fall in love with a person, kapag sinabi nyong mahal nyo yung isang tao, make sure na kilalang kilala nyo na kasi yung tao. Attraction is very much different when it comes, in comparison to love. Pwedeng na-attract ka dun sa taong yon, give it time, get to know that person, and then as you get to know that person, kapag nakikilala mo na siya, ins and outs niya, yung whatever it is that's within her, talagang mabait siya, talagang pinapakita niya sa'yo na siya ay mabuting tao, that's when you know that you are falling in love with the person. Pero kung saglit pa lang kayo magkakilala and then attract ka lang sa kanya and then nagpakita siya ng konting motibo sa'yo, in love ka na. No, that's not how love works. It needs more than that. Naintindihan mo ko? Kung gusto mong paniwalaan niya yung mga katagang manggagaling sa'yo na mahal kita, make sure na kapani-paniwala yung timeline na meron ka. And make sure na mukhang-mukha talagang naiintindihan mo yung konsepto ng mga katagang mahal kita. Naintindihan mo ko, Sab? Give it time, my love. There's no rush. Huwag kang magmadali. Kung para yan sa'yo bandang huli. Pero for now, take it easy. Get to know that person. Use this moment to get to know that person, to bond with that person, to have a connection with that person. Mag-establish muna kayo ng foundation na friendship. Kilalanin nyo muna yung kada pasukal-sukal ng pagkatao ng isa't isa. And then kapag alam mo sa sarili mong wala na yung takot sa puso mo, wala na yung agam-agam sa dibdib mo, you are no longer blaming your past for whatever it is na negative na nararamdaman mo, then you know you are now ready to go on the next level ng pagkakaibigan ninyo. Ready ka nang mag-enter ng yet another relationship with this amazing person. Pero for now, wag muna. Pareho lang kayo masasaktan. Siya masasakal mula sa'yo, ikaw masasaktan ka kasi later on marirealize mo you are not yet over your past and you are moving too fast. Okay? Klaro ba yun sa'yo, Sab? Sana klaro yun sa'yo at sana nakatulong yun sa'yo. My love, what I'm saying right now is me trying to take care of you or thinking for you para hindi ka masaktan in the future. It's not me trying to get in the way of your happiness. Gusto ko lang kapag nagmahal ka, gusto ko lang pag pumasok ka dyan sa relasyon na yan, totoo na yan. Hindi yan yung joke-joke lang, yan yung rebound kind of love lang, hindi yan nabigla lang. Yan ay pang matagalan. That's what I want for you. But for now, you gotta take it easy. You gotta take it slow. Klaro?